So ayan nga guys, ito na nga pala yung mga motorsiklo ko na XRM 110cc na i-review natin ngayon. Ito siya. Ayan. Ang ganda pa naman, diba? Mapapansin nyo guys, hindi na siya yung stock na gulong, yung mags pala, dahil naka mags lang yan. Ibang mags at yung kulay ng makina niya, ayan, pinakulayan ko na lang yan na gray, at saka magkaiba yung kulay ng fairings niya, hindi tulad ng original stock pa. Tulad nito yung shock niya, naka-shock lifter na siya kasi may nanan yung shock, kaya kailangan ng palitan. At yan nga pala guys, napapansin ito side stand, hindi na ito yung original, hindi na ito yung stock. Pinalitan ko na siya dahil naka-shock lifter nga ito, shock rear shock, kaya ayan umangat kasi may na siya. At ayan nga guys, pati itong cover na ito, nakikita nyo yung shark, hindi na yan yung original na Honda na palagay na sa XRM talaga. Kaya yung muffler nya o tambutso, hindi na yan stock. Nakikita nyo may putol yata dito na welding na lang para mag-fix ulit yung muffler nya. So ayun guys, nakikita nyo naman, pero ito original pa ito. Ayan, stock pa yan, at yan stock pa yan. At ito nga rin pala guys, ito pinasadya ako na lang yan, pina-welding na yan dyan kasi hindi ako nakakuha ng malaking ganito, parang bracket dito sa disc pad natin para magkasya dito sa disc brake. So ayan guys, itong mags hindi na ito yung stock dahil hindi naman ito naka-mags talaga, kaya spoke wheel lang yan. Ito bago na to, bago ito fairings, pati yung light hindi na yan yung stock kasi yung stock niyan yung square pa siya, kwadrado pa. Ayan guys, ito guys na na rear nya, yung rear fender okay naman, stock pa rin yan. Ito stock pa ito, pati ito walang palit dyan. At ito ang palitan ko na ito dyan, makikita nyo stock pa yan, original pa yan. At ito napalitan na, hindi na stock yan guys. Set yan diba? At ito guys, napalitan na itong susian nya kasi hindi na yan yung original, sira na. Kasama niyan guys, ito kasama yan. Ayan, kasama yan susian nya, hindi na yan yung stock, napalitan lang. Kaya yan guys, nakikita nyo naman na carburetor nya, hindi na yan yung stock original na carburetor, yan ay napalitan, bago na yan guys. Ito
Hindi na yan stock carburetor, bago na yan kasi nasira na yung original yan eh. So ayan guys, nakita nyo naman yung review natin sa motor ko na XRM 110cc, yung service ko pa na ginagamit. Bira lang kasi yung magamit eh, kaya yan lang ang nangyari. Medyo luma na, hindi na nalinisan. Yan yata, nilinisan ko naman yan lagi. Ngayon lang kasi wala akong time. So ayan guys, don't forget to like, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa bago kong i-upload na videos. Stay tuned sa mga bago kong i-upload na videos. Again, subscribe and hit the notification bell for my videos. Yun lamang po, salamat.